Guys, ang dami sa inyo naghanap ng mga laptops and alam niyo, di ba pinalita ko sa inyo na tumataas ang presyo ng RAM, ng ROM, next na yan, GPU and CPU. Eto guys, may nahanap ako, murang laptop, legit and mga official na locally released na laptop. Yung guys, Laptop Factory. Andito lang sila sa Aurora Boulevard here in Quezon City. So samahan niyo ako, pasok tayo, check natin mga prices. Tara! So ito, isa sa pinakasulit na nahanap ko. Itong HP guys, Victus Gaming. And alam naman, nakita nyo sa review ko, meron naman nire-review mga Victus laptop, Omni laptop ni HP. And masasabi ko sa'yo, durability guys, wala akong masasabi sa kanya. This is a gaming laptop. Yun yun guys, ang ganda, ang kinis. Perfect na perfect to for gaming. And meron siyang 16 gigs of RAM, 512 gigs of storage. RTX na 5050 na rin siya. Malaki ka ng screen, 15.6 guys, tinan nyo. Wow. And eto guys, kicker. May kasama pa siyang sling bag na libre and meron pa siyang MS Office na libre. Madalang yan sa gaming laptop. Plus, guys, ito guys. Ito yung pinakang gusto ko i-share sa inyo. Once na na-avail nyo siya for 53,999, ito kanyang presyo, may cashback ka. Pag in-apply mo ang kanyang voucher dito sa GCash, you get a 4,000 pesos na rebate, making the price down to 49,999. Saan ba kayo makakahanap na yan, di ba? Guys, hanggang January 31 na lang yan. At bago pa magtaasan ng mga presyo, guys, i-check out ito laptop na ito. Sobrang sulit. And by far, guys, ito na yung pinaka-cheapest na 50 series na mabibili mo. Kahit saan ka pa maghanap. Ngayon, at this timeline, ito na ang so far pinakamura na nakita ko. Ako na personally nag-research para sa inyo. Huwag na kayo maghanap pa. And next natin is the Acer Nitro 5. Yun na guys, it's really a good device. No? Really nice though. And sturdy na sturdy. Tinry ko naman siya. It has a 165Hz screen refresh rate, 8 gigs of RAM, 512 gigs of storage, RTX 4050, and meron din siya free na Nitro backpack na maganda. Nakita ko yung backpack niya kanina. And also, it comes together with a free Microsoft Office din. Na madalang mo makita sa mga gaming laptops. 2 years ang kanyang warranty. And best of all guys, 42,999. Naka-sale until the end of January. Ito pa guys, ito pa. Meron kang 6,000 pesos na SM Appliance voucher makukuha once you purchase this. So parang nakamenos ka ng 6,000 pesos. Pwede pang bilhin ng mga storage, pwede pang bilhin ng mga other peripherals para dito, which nakalaki ng tipid mo. So parang bumaba to ng 36,999. Diba? Do the math. And finally guys, meron din ako papakita sa inyo. Tatak Asus na Tough Gaming A16. Guys, tinan nyo. Sobrang ganda ng display niya. 140 watts ang kanyang total graphics power. And meron pa siyang 25% na faster gaming performance than iba. Now, it comes together with 16 gigs of RAM, 512 gigs of storage, and it's a RTX 4050. 16-incher na rin siya, and it comes together with a free Asus na backpack. And alam naman Asus, pagdating sa gaming, it's unbeatable. And pagdating sa presyo niya, also, naka-sale siya, 57,999 na lang siya, guys. So, naka-sale siya until the end of January, and it comes together with 2 years na warranty, guys. So, check nyo rin to, guys. At kung meron kayong ibang brands in mind na wala doon sa mga binanggit ko, meron silang Lenovo, meron silang MSI, Gigabyte, and a lot of other brands like mga Chewy, Machinike, and yung mga hindi ko pa alam, I'll just post the link on the description box below kung saan mo pwede makita ang mga binibenta ni Laptop Factory. So, ano yan? Hanggang dito muna ako. Kita-kita ulit tayo.